station, we're here for you. Friendly companion wherever you are. Giving the latest news and playing the best music that you love. More than 100 stations nationwide, broadcasting live. We are the biggest FM radio network. Radio Natin, Your friendly radio. reaching the entire archipelago. Radio Natin, Your friendly radio. your radio. Radio Natin, Your friendly radio. reaching the entire archipelago. Radio Natin, Your friendly radio. your radio. Radio Natin. Sa Mayo 12, 2025, sino ang pipiliin mo? Sino ang iyong iboboto? Gusto mo bang malaman? Kilalanin ang ating mga kandidato. Tanoy ka! Tanoy ka! Gusto mo bang malaman? Lunes hanggang Sabado sa Radyo Natin FM Naga. Tanoy ka! Kung saan po tayo ay nag-interview ng ating mga aplikanteng kandidato para sa darating na May 12, 2025 national and Job local interview kung saan po tayo ay nag-interview ng ating mga aplikanteng kandidato para sa darating na May 12, 2025 national and local elections. Para naman po mas makilala natin ng mas malalim ang ating mga aplikante. At sa araw na ito, makakausap ko po ang isang incumbent na municipal councilor all the way from San Fernando. Tama po? Yes. Yeah. Paniguro. San Fernando, Camarines, sir. Walang iba. Napakasayang kausap po. Walang iba kung hindi si Kagawad Ray Portugues. Welcome po sa ating Yes po, program. ma'am. And Yes po, kamusta Mama po? Jana. Okay man po, ma'am. Kami man ever since perming maugma. Sabi kaya, start your day with happiness. Kasi yan, dyan kita nagkuko ang energy permi. Kaya dapat, unaga hanggang maghapon, kami po, ako po, kaya ahali ako sa corporate po. Nagigreet kami maski hapon, good morning. Para perming magayagayang alta. So, ayun po, permi kita mo. Ayan, para good vibes naman ang ating mga nanonood at nakikinig. Tayo po ay napapakinggan live sa ating radio frequency 89.5 FM at napapanood din po tayo ng live sa aming official FB page, Radyo Natin 89.5 FM. Tayo din po ay live sa stream, kaya i-type nyo lang po sa inyong mga computers ang radyonatinfm.com/naga. Ako po mga kasama nyo, si Mama Jana at ang ating aplikante na si Kagawad Ray Portugues. Para good vibes po. Yes, ma'am. Kagawad, batiin mo po ang lahat ng nanonood sa atin ngayon. Sa gabos po na nag-ihinanyog sa radyo natin 89.5. Good morning po sa Indogabos. Si Riman po sa Banwaan kang San Fernando. Good morning po sa Indogabos. Ayan. So, Kagawad, syempre, unang mamamayan, si Ray Portugues. Actually po, sabi po nga ni Ken, ang position lang yan nag-aagi. So, dahil naman kaipuhan na medyo i-ano ang salirita na uy, councilor, kaya mas gusto ko po nga inaapot akong Manoy, Rad, Amigo, kaya. Kasi ang posisyon, nag-aabot lang po yan. Pero ang maray na iribanan, mas maray po. So, i-share ko man po sa iyo, Mama Jana, kung isa po si Ray Portugues. Si Ray Portugues po, itig-aki ng January 26, 1980, so 45 na po ako mo niyan. Palang. Open pa. So, ang sa kong mga magulang po, si former councilor and naging vice mayor man po ng San Fernando, si Floro Mulieda Portugues. At sa kong ina po, si Mrs. Berlinia Kiyong Sayin Portugues. Dati pong government employee, nagtrabaho po siya sa Bicol Medical Center bago po siya nag-retire. Naging po siya administrative officer.
So ako po, may sarong agong, si Mrs. Marivic Meron Portuguese. Ren, specify mo. Yes, sarong agong. Nagtatrabaho po siya ngunyan, government employment po ma'am. Nagtatrabaho po siya sa Municipal Trial Court Kang Chitoray na duman po siya nakatiploy. May dua po kaming aki, si Paul Jared, 17 years old, tapos si Faith, 11 years old. So ako man po, nagklase po ako elementarya sa Naga Parochial School, nagtapos po ako ng 1993. Batch 97 po ako sa Ateneo de Naga High School. Tapos man po ako kang kali sa Ateneo de Naga University. Kang taon 2001, may kurso po akong BS Major in Legal Management. So nagtrabaho mo po ako sa LGU San Fernando, kaito bilang job order employee. Inot na assign po ako sa Office of the Mayor kung panahon ni Mayor Abang Mabulo. Pero sa loob po kaya ng Office of the Mayor, medyo kadidikit ang trabaho, boring po. Natapos ang maghapon, halos kadikit lang ang ginigibo. Naging chemist po ako duman. Ahalo ng kape, asukar, tubig. Kaya sabi ko kay Mayor Abang kaito, nga po yun, i-assign mo man ko sa medyo mapagal-pagal na department. Kaya itig-assign po ako kaito sa, sa engineering department. Nagkataon po kaito, kasagsagan kang road network project, kasi iyon ang mga programa ni Mayor Abang kaito na malagpas ang tinampo, ulit sa poblasyon hanggang sa coastal area and sa mga mountainous area. So kinaputan ko man po kaito ang water system, si construction po kaito. And kang taon 2010, naglipat po ako sa sarong pribadong kumpanya, sarong nakulang mall sa sa Bicol Region. Na-assign po ako inot sa Iriga City. Then ako po sinagmanihar man kang si pag-opening ang labo Camarines Norte and sa sa Daet. Then nakabalik po ako Naga. Tapos naglipat po ako sa sarong distributor iti sa distributor sa company iti sa sa Bicol Region. Private ka po? Yes po, private. So naging po ako naging area sales supervisor kang ahente, kapot ko po mga ahente. So naging area ko po ang Camarines Sur and Camarines Norte. So mga dilata, mga basic goods na mga fast moving products. Tapos naglipat po akong Manila kasi nag-abroad na si tugang ko, si Harumit po duman sa Laguna, bayan ng maasikaso. So ako po si naglipat duman. Nakalaog pa po ako sa sarong dakulang kumpanya ng mga sabon, mga beauty products po. Kojic acid soap, dahil lang po medyo nagkalapsa ko pero naglala ko sa So naging kapot ko po kay ang Batangas, Cavite, Laguna and Quezon Province. Naging distributor specialist po ako doon. Tapos naglipat man po ako sa sarong sa sarong food company, kapot po pang RFM. Ang nakaputan ko na po kay ito is Camarines Sur and Quezon Province. So medyo naugma ako kasi nakakapuli girare po sa San Fernando. Pero kang kang taon na nagbati-maten sa kumakuran kasi nakit-attack po siya. Nagpuli po ako hindi sa sa San Fernando Giraray. Kasi ako man lang po ang aki na yang isa sa Pilipinas. Ang duwa kong tugang, ang sa kong tugang na babae na si May, yan po kayo sa London. Tapos iniman pong bunso ng tugang si John Chris, yan po sa Jordan. So ako na lang ang nagpurulay kami, naatamanan ko na lang sa kong ama. So hanggang nagagan siya, kan taon 2016, 2016, nakabalik po ako sa munisipyo kasi iyo po kasi pag ni Fermin kayo ito, pagbalik man, kaya pakarayon tagirarin niya ang water system. Kasi bako man po sa pagsuba, medyo na-neglect po si operation kayo ito.
nagluya si services and water system. So yun po itong tigtawanan ng focus ulit para maibalik. So saro po ako sa nag-manage ng water system. Tapos 2022, yan, naglaban po ako bilang councilor. Actually, patulong laban ko na kumali yan eh. Sinuwang laban ko kang 2012 daw po ako. Silaban ko 2019 daw girare ako. So 2022, irak ni Diyos, nanggana na po ako pagtulungan. Kaya sabi ko na hanggang po sa presente, ako po ang committee chairman kang Finance, Budget and Appropriation. So yan po ang brief profile nila. Ayan. So, Kagawad, sa narinig ko po sa iyong profile, sa iyong background, nakatrabaho ka na po as government employee Yes po. and a private company, private employee. Yes po. Ayan, Tapos sa mga kapatid mo po nasa ibang bansa. Mhm. Ano po ba ang special o naging motivation mo para manatili sa public service in spite of naranasan mo na maging private employee, naranasan mo na rin before ka po maging councilor na nagtrabaho ka na rin sa gobyerno, and yung mga kapatid mo po nasa ibang bansa, hindi mo po ba naisip na mga ibang bansa na rin? Ano po bang nag-motivate sa'yo to stay and to serve your people sa San Pagkayo na Fernando? question mong dyan, actually, kang nasa government, iba po kaya ang ang mga empleyado sa government saka sa private. Ang government po halos, bako man sa ako halit po ako dyan, Routinary kaya ang trabaho. After 5 o'clock, tapos na. Samantalang sa private po, lalo-lalo na po ako halit sa corporate world, sa sales po ako halit. Kaya, nagtuturo ka na, nagko-compute ka pa. Nagko-compute ka pa kung paano mo may-hit ang target. So, tigmo-motivate ka, sabi ko po nga ni Kasubago, kapag i-industriyahan ni Pinima, ang private kaya nga po, dahil ka makakademand kang, kung ma-demand ka ngayon, taasan mo daw yung sweldo. Ipahiling mo muna sa kung karapat-dapat kang taas ang sweldo, dahil sa katakatataasa. So ano po kayo, nag-motivate sa ko para maglawag sa gobyerno, lalong na sa public service. Actually po, ako, yan nga hali ako sa corporate world. Ang papaurulayan po dyan per numero, saka sarili kong negosyo. So, naisip ko po, ano nga in case na tawanan ko or magyaman ang mga company na kinaputan ko, ano talaga ko na ibalik sa San Fernando? So, naman po naglaog si isip ko na dapat nga ako ng San Fernando. At ako lang ng ekonomiya, tamang-tama, halik man nga ako dati sa water system. Ano talaga pagfokusan ang water system? So, yun na po yan. Nag-ibo po ang San Fernando ng San Fernando Municipal Economic Enterprise. Halos naging align sa sa krusada man. Kaya duman ni po na ang saruman po nakafocus mo si Mayor Duman. So halos align, nagkanurumod na na parareha si isip me, and pasiring man talaga duman. Kaya yun po, pinaasensulta po ang San Fernando Municipal Economic Enterprise. Kaya yan po nga from 4th class municipality na po baga, naging 2nd class municipality ng San Fernando. Sarap po yan sa nag-motivate sa ko. Kan 2022, sarap po yan sa naging, naging plataforma talaga na padapulaw ng ekonomiya ng San Fernando. Ayan, so kung yan po yung naging plataforma mo nung unang termino mo po as municipal councilor, ngayon naman po, Kagawad, ano po ang magiging advokasya mo po? Yes. Kung sakali kung ma-rehire ka ng mga tao sa San Fernando na tumukaw giraray bilang saro sa kanilang municipal councilor. Yes po. Ang po kaya, garo po kaya yung mamadyana ang pero ang lokal na gobyerno, garo itong individual na tao, halimbawa kita, may nakukuha kitang pondo hali sa national government.
So parehas kita. Kukonsumuhan ko yan sa loob ng 1 taon. Pero ako naisipan ko, ano kung magnegosyo ako? Diba? Ganyan, nahiling ko, yun na po yan si Economic Enterprise, nagtatalubo na. So nagkakakita na. Ganyan, sa kitang iyan, nagkakaigwana ko ng garo ekstrang bulsa para gastusan. Nadain na kaipuhan ng aid sa taas. So yun na po yan si mga, si mga social services, mapapadakula ka na si mga, senior citizen. So natatawanan ka na yung birthday cake. So madakula si revenue ng munisipyo at the same time, mabalik pa yun sa mga tao. So ako po kaya nasa Committee on Committee on Appropriation, yung pinakamuring mamadyanan pinakamuring na committee ba? Kasi pag ako nagpo-committee meeting, puro numero ang tiga-arahan meeting, papag-analysis kasi matungkaon po ba talaga yan. Pero iyon po ang pinaka-importante. Kasi iyan ang kumbaga bloodline kan sa lokal na gobyerno. Kasi kung yung budget na na kukumputon o gagastusan, bakit ka man pagpaplanuhan? So ako po plano kang sa indong lingkod, kuwanan ko po si sa Committee on Appropriation kasi may unfinished business pa po ako. Napakarenta na po si programa kan sa Economic Enterprise. So ngunyan po ang pupukusan ko na naman na ma-update ang tax revenue po kan San Fernando. Actually, pigpunan na po, halos gamos na pong department na paakod na and may duwa na lang po na daili nare-review pa and hanggang inabot na po ngayon medyo busy na. So saro po yan sa pupukusan ko kasi 13 years na po mamadyana na they updated ang tax ordinance. Dapat po kaya every 5 years nag-update kita, kumbaga obsolete na. Abo ko man po nasabihon na saro ako sa nagkapot kan appropriation na dahil ito na fokusan. Anong inibo ngayon na report ko is naging appropriation chairman ngayon dahil malang na-update. So yan po, napunan na po yan, ipapadaros ka na lang para pag na-update po yan, malakaw man ang revenue ng munisipyo, baka mahita na po next year ang first class municipality. Saro po yan sa sa pinaka-objective na po sa kanya. Ang ganda naman ng iyong vision, Kagawad. Pero sa paikot-ikot mo po and sa pag-survey mo na for 3 years bilang municipal councilor, ngayon po, ano po ba yung nakikita or nakita mo na top concern sa sa San Fernando, Camarines Sur, na dapat yun din po ang duunan ng pansin? Actually, ma'am, nagtutubod po ako sa yan, inaabot po pa ng Comprehensive Development Plan. Kasi ang CDP po kaya, pinadalan din kang maniriba-ibang sektor, involved po dyan, pati yung GOPO. Saro po yan sa tigihiling, yung 6-year plan po kaya yan . So, ang mangyayari dyan, masain kita. Dapat, ikaw kitang komprehensibo na tatawan ng focus, bako itong basta lang. Gusto ko magpaka-witness pero bako mo pala nito ang main na kaipuhan ka ni San Fernando. So, ang top 1 po, based on naman sa, sa CBMS, medyo kabisado ko pa yun, sarap po ko sa may contribution man dyan. Ang pinaka-top 1 po talagang, priority ng San Fernando sa Munit, ang sa tubig, improvement in water system. Tapos ang number 2 po kayo, magkaibaling sarong treatment facility na katula. So, ang sa man po, ang saro po sa social, paurugon po ang ang data system ng San Fernando sa paagikan CBMS. Kasi ang CBMS po, yun po yung mag-identify kang mga problema kang sosyudad. Kasi paano ka man makakagipon ng sarong solusyon kung dahil mo aram ang problema. Dahil mo pala na-aram na sige mong plataforma mo kung ano-ano, sa data, nagluluwas na
halimbawa, kaipuhan pala kan sa ng dakulang ang banwaan pala niya, may mga pamilya na grabe ang pagtios dahil sa mayong employment. Grabe po kayo. Anong gigibuhan kang munisipyo? So, saro po yan sa sa mga pupukusan ta. Yan po, ipaliko po naman sa hapot mo na kung ano itong mga focus ta. Yan, sa anting gahana po talaga, sa totoo lang, ining sa water system, kasi naita pa po kayo yan. Nagkaano rin magyari. Kung ba itong previous na si mga experience ko, hanggang ako nakatukaw sa ginibuhan ka, hanggang sa gigibuhan ka pa, pero nagkakaano rin mo. Yes, konektado. Yan, aside from sa ang water system po kaya na yan nagtatapos sa tinindok mo, may services na binigay mo. Bakong araw ka yan, dapat since part po yan kang growing businessman kang San Fernando, tayo po, i-improve ka pa. So, saro pa po dyan, nagluluwas ito sa water treatment facility. Medyo may kalangkawan po kaya mama dyan, kasi based on doon sa tig-conduct mingaro pag-aadan, ang sarong 2 million liter capacity na sarong water treatment facility, nagkakantidad din mga nasa 120 million. So, saan man makuha ang San Fernando ng pondo para, maski po sabi yung tapang ang EDF ta, dugay na pambayad dyan. So, nagkataon po na ining last week lang, may nagduman po sa ng supplier ka itong membrane filtration process. Nag-alok po sila based on sa assessment nila, pero dahil pa po sila nag-conduct ng survey doon sa sa mismong source. Nahiling nila based on sa presentation nila, tapos nag-present ng kami. Pero nag-aabot sa 35 million to 50 million ang quotation nila in case na magibo nila treatment facility. When ang gigibuhan po nila, may technologies nilang inaapod na yan, membrane technology, filtration yan mamadyanan, na dahil na makakaipuhan ng chlorination. Maski nga na yan sa salog, bubumbahon ng pasiring naman sa pwede na potable water na, dahil nakaipuhan mga chemicals. So na-amaze kami ni Mayor, ano daw nga kung dapat man taigi. So kinaulan ni Mayor, okay lang po ba ngayon na gawin natin staggered payment? Magkano naman ngayon ang income nyo every year? So magkano ba yung per cubic meter na collection nyo? Sabi din nga po 10 pesos ang per cubic meter. So ang per cubic meter mamanyana, na yan, yung 5 grams, 10 pesos lang na. So sabi niya, bakit tuon man nga ka mo? Iyon nga ang tarifa. Pero soon, ma-update po kami kaya. Pero dapat, before kami mag-update, may something na promising kaming gigibuhon na maaraman kang tao, madagdag kami singil, madagdag kamong bayadan, kasi may araw kita ngayon na programa, may maray na na solusyon na gigibuhon. So, yun po yan ang saro sa mga tigi-isipan ta kung magtugot ang si contractor na staggered payment. So dikit-dikit ng dahali na po sa income permanently kan water system mismo ibabayad. Ayan. Ang ganda kaisipan kasi lahat mabebenepisyo Yes, po. Lahat ng tao, lahat ng miyembro ng pamilya. Pero himay-himayin natin kagawad kung sakali po na ma-hire ka ni Raray. Ano man po ang nahihiling mo na mga programa pa po o proyekto, activities na pwede nyong darahon para sa ating mga kababaihan? Sa kababaihan. Iyo po yan sa focus po kaya dyan. Ang kababaihan po pag mostly sa mga nanineglect na park society. Although nga sa general development, sila na po ang pinaka-focus dyan. So, maski sa mga solo parent, igwaman po kaming programa dyan. So, may mga incentive programs naman kami kaya.
Pero ako po, ang masasabi ko po, employment. Kumbaga, itong kahit ang gibuhon sa harong, iyon na lang yan. Kasi, bako gustong sabihin na itong mayo kang trabaho na ika-employed. Dapat mag-isip ka ng sarili mo sa pang-araan daw para maging productive ka. So, nag-ibo na po kami kaya ng mga programa, hindi po ba sa itutulog ni Mayor Fermin sa kanil Luis, hindi sa Cacao Project. Dako naman po ginibo kaya mga workshop sa sa regarding sa sa pag-improve kang kakao. Actually, sa po nga kaya ang isa kong ina, kasi after ng retirement niya, man siyang ginigibo. Kaya ito po, nagkigibo sila ng mga tableya, pero hobby lang. Kunyan, nagkandak po ng garo workshop, tapos orientation seminar na kung paano ang basmari na processing. So, doon po na-involve itong fermentation process na ginigibo. Gusto sabihin, nag-trigger si interest niya, so naging busy siya. Pero kung araw kaya, sa part ng mga kababaihan, imbis na itong mayok ng gibo, sige mong aling kang aki, matuman sa mahanap ng katungitan, maghanap ka pong something na maging productive ka, yun na yan. Livelihood projects po dapat ang kaipuhan ka dyan. Paano naman po sa ating mga senior citizens? Ay, very good po. Ang senior citizen ta po, yung permiman po kita nag-allocate dyan every year ng pondo. Actually, 5%, ay day, 1% kan general fund ta. Sarap po sa naihiling ta, pag nagdadapula na po kaya ang revenue kan sa munisipyo, mapapadamula ka man ang social services. Iyon po nga na yun sabi ko sa bago. Nakakuha na kang San Fernando na magkibo ng programa about sa senior citizens care. Wala akong bagay kasi most neglected po, lalong-lalo na ang senior citizen kasi iyan itong karoon nagkahalat na lang baka bako man po sa let's face the reality. Pero bago dapat mag-abot duman sa point na ito, dapat mapaumata po sinda. Kasi ginipo na nila si part ninda kang sinda kahubinan pa, di ba? Wala ang contribution nila sa sosyudad. Kung niya na-retire na sinda, dapat suklian taman si kinigipo ninda. So, dapat magkaigwaman po kita mga recreational areas na kumbaga itong may enjoy man din kasi kung anong pabanding-banding ninda, di ba? So, iyan po, dahil na pagpara-illustrate ko lang isa itong mga senior citizens, paupuhan ka na po. So, dapat, may mga servisyo man po kitang, dapat itaraw dyan. So, kita, sa part ko bilang appropriation chairman ng committee, automatic po, tig-aalok po yan. Maski sa barangay po, districtly, tig-ihimay ko man talaga yan. Dapat alok-aranin doon kasi mandated man yun. Paano naman po sa ating mga hobbiness? Diba, lagi naman merong mga paliga, merong mga puro, ang feedback, bakit na lang daw pyramid basketball, Wala na daw po bang ibang pwedeng programa o activity para naman ma-improve or magkaroon ng magiging kapakipakinabang sa mga kahubenan? Yes. Actually, po, ang mga, hindi po totoo, kadaklan po kayo na naglalaban sa to ng nakaaging kaya ginibo na po baga na 18 to 30 si Mapuroto. Tapos ang makapot garo nasa 21 years old to 30. Kung dahil po ako napapasala. Kasi ang nakafocus na po kaya ang national sa mas kapabling na makapot. Kaso ang nangyayari po mo niyan, si mga naglalaban, mahihiling mo, nanggarana na, tapos dahil nandisibil at tabi klase, dahil po dapat yan. Ang sarap po sa tigtutulog ng mga programa niya, kasi nag-attend po ako sa DNG, kaibanan po ako permitihan pang budget deliberation. Iba pong mga programa ang mga hobbiness na inaapod nila. Iba sa social services, sa education, sa environment, tapos sa economic. So may mga kanya-kanya po yan, nakalatag na po yan sa sa CBYDP.
Tapos, igwa mo po silang ina-upload na update. So, yan po, dapat mahiling mo sa mga programang dapat itao mo. Bako lang itong pakawat lang. So, sinda po ma-decide ko yan, kaya puhan mangyarari, itong guidance kan si mga nanonood ng araw para ma-implement ito. Kaya kami man po sa pagdiman kang sanggunian bayan, permi ko man kaulay po si SK Federation President. Permita po yan katabang sa pag-implement kang mga programa. Sabi ko, kung ano pa po nga po pwedeng maitabang ni bilang councilor, bilang kaibanan ni kamo, sabihin na lang. Kaya ako man sa part ko man po, siguro, yan, i-monitor ta na lang si mga programa ninda kasi may mga kanya-kanyang budgeting na po kay sila. Inutorisara na po kunyan ang sangguniang kabataan na mag-spend ka sa dining ng kwarta. So, sinta may honorarium naman, may binabayadan naman sintang honorarium sa sekretary nila and may treasurer. So, gusto sabihin, may sabihin na silang ginabahan at kaipuhan ka na lang po dyan, guidance, na on track dapat sila ang programa naman sa iting kaagmanindan programa man. Scholarships po, Kagawad. May scholarship. Iba po. Ang San Fernando po, nag-ibo na po ng ordinance na aside from sa mga educational assistance, kasi ma-fall po yan sa AIX. Tapos, ang ano man po, ang sa scholarship, igwa naman po kaming napasar, and igwa man po kaming itong incentive doon sa mga halimbawa, top 3 baga ngayon sa itong mga magna cum laude, mga araw kaya. Iba na po kaming ginikibong incentive para mas lalong mamotivate sa mga nag-i-eskwela. Ayan. So mga kaibigan, mga mariko at mga parikoys, napakinggan po natin ang kalahating parte ng application platform ng ating aplikanteng si Kagawad Ray Portugues ng San Fernando, Camarines Sur. Magbabalik po ang ating programang Taano Ika na radyo natin na job interview, makalipas lamang po ng ilang paalaala mula sa ating mga kaibigan. Magbabalik po kami, dyan lang kayo.
election. Around ang sa ilang mga kwalifikasyon, karakter, asin panatnaw sa mga manlain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Takloy ka, radyo ng PFM namin, job interview sa mga kandidat, takloy ka. Lunes hanggang Sabado gabi sa 89.5 radyo ng PFM Naga, takloy ka. Nagbabalik po ang ating programang Taano Ika, the radyo natin Naga job interview. Kasama niyo pa rin po ang inyong lingkod, si Mama Jana, at ang ating aplikante all the way from San Fernando, Camarines Sur, nag-a-apply bilang municipal councilor sa ilang lugar. Walang iba po kung hindi ang incumbent na municipal councilor sa ngayon na si Kagawad Ray Portugues. So pinag-uusapan po natin kanina, Kagawad. So nailatag mo na po ang kalahati ng iyong application platform. Nakita na natin kung ano yung mga magagandang vision o yung mga ipagpapatuloy mo pa po na maaari pang magawa para sa barangays, para sa Banuan, San Fernando. Ayan. So ngayon naman po, kung palarin ka po sa darating na eleksyon na ma-rehire sa inyong mga tao sa San Fernando, Camarines Sur, ano naman po in your second term, sa 3 taon na uupo ka po bilang municipal councilor, ano po ang nakikita mo na pwede mo pong masabi na ito ang aking accomplishment, ito na ang pinangako ko sa inyo, ito na yung nagawa ko? Yes po. At ang mga nag-ibo ko po kaya mo dyan sa halos initial pa lang, magre-reflect po ini sa mga sunod. Number 1, tawanan ko lang pong point, itong regarding sa revenue code ko. Revenue code kang San Fernando. Actually, medyo halawig na po talaga, sinabi ko na kasabay. 13 years na dahil pa po ito na-update. So, saro po yan gusto kong tawanan pansin na matapos ko po sa abot sa second term. Kasi, di po talaga kinaya. Ginibo ko po ang best kang committee ko. Pero, talagang mahibukot ang libro. Medyo staggered na po dahil nahiro yan sa mga nakaaging mga administrasyon. Kaya sarap po yan sa pupukusan ko na tapuson po. Kasi yan ang magiging, magiging nakulang part kang collection man kang San Fernando. Kasi yan, sasabi yun, ang mga programa ngayon ni Ray Portugues, puro ngayon collection. Totoo man po. Kasi maging balanse kita. Nagpaparagilibo po kitang ordinansa na itong matawang incentive sa mga araw kayo ni. Pag mayo man kitang ordinansa na palaong sa munisipyo, useless po. Pero maging overspending po kita. Para magkaibang balanse, dapat iwaman kitang palaong. So, sarap po yan sa programa ko. Kasi, iyo pa po yan ang mataon, hindi ko lang services man sa San Fernando. Pang-2, iyan po, paurugot pa po ang yung ekonomiya sa paagi man po pakusugod naman ang economic enterprise na mag-ibo po kitang bagong public market kasi ang public market ng San Fernando medyo nasa gilid kang tinampo dahil makapark dyan ang mga truck, mga delivery trucks, tapos medyo sa gitna crowded. Pwede pang mag-cosmic accident kasi gilid kang tinampo. So may nahanap naman po kami kayo ng pwesto. Iyan po, kung papalatong kiraray kita, maahanapan tayo ng paagi na mapa-implement sa paagi kang tama kang national government man. Yan, sa yan sa tubig, number 1 sa tubig. Dapat magkaigo kitang since based on sa sa CDPLA, sa focus na nga magkaigo ng treatment facility, sana ma-work out na po yan sa paagi magkaitong staggered payment. Ang pagtulo po, yan sa solid waste management. Nagbakal na po kitang daga sa may barangay, sa taas ng alyansa, pababa po sa Kalascagas. Nabakal ka na po yan.
And si Sarot po ko na kay itong nagiging mo kaming loan ordinance regarding sa itong sa facility kan sa garbage sa solid waste management facility. Kaso dahil po na-realize kasi loan, kami man, ginagalang naman ang sa mong pag-iriba na dahil man, nagboto naman sa, sa loan, kasi kung tutusun, burden man po talaga. So, mahanap po kitang paagi na ma-minimize ang mga basura ka. Pasalamat po kita mo yan, dati nga ang, ang titatambakan ka, nag-volunteer po kayo sa New York Fermin, daga niya mismo, kung baka dumanting ko kolekta, pasalamat po kita nakabakal na kitang daga, dumana po itig ka. So anong gigibuhon na lang sa sunod na kaya? Para mag-minimize po siguro ang sa itong mga basura, pagpakalmang kita itong mga itong mga makinarya, mga shredder machine, para mapagkinabangan lalo itong mga basura namin, mga plastics, araw po kayo itong nahiling sa Santa Teresita ng po sa Rizal, na kung saan si mga plastic residues after kang giniling, itigkaan po sa konkreto, ginimong hollow blocks, tapos yun sa mga patwalk na bricks. Mas matagal po siya. Kaya namin man ako naman, itong mga papel na basura, tigjajak ninda, gano'n po mga paltok. Itong, itong papel na, tig-compress sa pagikan jack, tapos yun ang alternative sa uring, di ba? Opo. So, yan, mga sa hiling ko po, magiging kapakinapan sa mga sunod na taon pa. Kung sakaling ma-realize na po yan. So, yan po ang, yan ang nahihiling ko pang pwedeng mag-ibot ako po sa mga sunod na panahon. Ayan. So, napakaganda ng vision. Kasi, tama naman, unti-unti, marirealize, paunti-unti, yung pwede pang magawa para sa San Fernando kasi hindi naman talaga yan bigla-bigla. Yes, kasi marami pong dapat i-consider na mga factors, lalo na ang budget. Yes po, yes. Ayan. So, ngunyan po, Kagawad Ray, bilang huling katanungan ko po, at ito rin po ang gustong malaman ng ating mga nakikinig, ng ating mga nanonood sa ating programa, kung taano po ang kanilang pipiliin para sa darating na May 12, 2025 national and local election. Taano po Ray Portugues? Baka yun na po kumbaga yung pinaka-substantial, taano Pero ibabalik ko po ang hapon. I have already laid my cards. So, pinahiling ko na si mga baraha, si mga si kakayanan, halos gabos na. So, nasa taong bayan na po yan. Kung kaipuhan pa ninda ako, kasi makuman po ako mag-decide yan. Pero ako, sabi ko nga kaya since magkakaibang bortuan, ako makikulay magpugiraray. Yan, dahil ko po sinayang ang mandatong itigtaon nila sa ako. Sa totoo lang, nagigibo po nga nito kayo istorya. Sa loob po kantuang paglaban ko, pero hindi po ako daog. So sabi ninda, parang ka pang dahil niyang babago. Ano ba kaya akong babago, araw na ako kayo So pantulong time ko po, nanggana na ako. Napahibi ako, naging emotional ako. Maski sinabi nagparahibig kayo ko. Kasi, nagpantulo pa ako, top 3. So nakula ako na bagay ko. Kaya ako ang sinabi ko man, dahil ko nga po inisasayangon. Tapos nga kung effort na pwedeng itao kung servisyo, itatao ko, maski nga sabihin ka itong si Mrs. po nga sa totoo na pag sabihin ka pang alam ko ngayon na kung paano ngayon kung peres ako. Pero kasi umutang sa ko. Bago na hindi mamutang, tahagan pa. Alam po kita kaya, dahil kita makadaing sa mga taong nagkaramang sa ko. Excuse, Ako po dahil man ako nag-iimot kaya, kasi sindaman sa ko, nag-suporta, at the same time, susuporta. Kaya masasabi ko po kaya, dahil po kamulugis ako. Kasi pinatunayan ko talaga na na worth it kita. Iyon po ang masasabi kong yung tamang exact word talaga na worth it ka po sa ko. Kaya
Ayan, I have laid my cards. And nasa sa endo na po sa ang pag-decide kaya. Kumbaga, hindi masasayang ang boto nila Yes po. sa iyo. Ayan. So, ayan po mga kaibigan, ang ating aplikanteng si Kagawad Ray Portugues ng San Fernando, Camarines Sur. Siya po ay incumbent na municipal councilor ngayon at nagnanais po siya na ma-rehire ninyo sa darating na May 12, 2025 national and local elections. Maraming salamat po at maraming salamat po sa Yes, oras Madam. at panahon Thank you very much. mo, Kagawad Ray, at sa pagpapaunlak mo po sa ating programa. Mga kaibigan, ito po ang ating programang Taano Ika, the radyo natin na job interview. Abangan niyo po bukas kung sino naman ang ating aplikanteng makakausap para sa posisyong hinahangad nila sa darating na eleksyon. Ito po uli ang ating programang Taano Ika, kung saan wala kaming pinipiling aplikanteng kandidato dahil kayo po ang pipili sa kanila. Maraming salamat.